Hi guys, for today's video po ay magmumukbang po ako ng barbecue o ihaw-ihaw. Kain po guys. Ito po guys, ang aking isaw. Itong barbecue guys, ako lang po gumawa nito kasi nagba-barbecue po ako. Kain po. Isaw. Adidas po. Atay ng manok. Hotdog at balon-balunan po. Kain. Ito yung aking sauce. Sobrang sarap ng sauce ko. Sobrang sarap ng sauce ko guys. Kain po.